Salamat. Napasok ako eh. Nakita ko sa GC ko. May nag-send. <laughs> ako. May nag-send ng link eh. Welcome oh. po. Hello guys. Hello sir Harold. Sir Harold, pwede pong ma makahingi ng mga tips sa kayong journey nyo. Paano po kayo nag-start sa crowd one? Paano po kayo na-invite? Ah. lahat na, sir. Ayun. <laughs> na. ah, gaya ng mga napapanood nyo, ayun, like ko sinasabi na isa ako sa mga taong dalang-dala na sa networking. <laughs> Ayaw ko talaga sumali. Dahil dati ko nang binuhos yung oras ko na networking pero hindi ko nakuha yung pangarap ko hindi pinagkaloob eh kaya ayoko na talaga sumali negative na ako kaya yung anim na buwan na kinukulit ako hindi talaga ako nagjo-join kaya lang after 6 months na yon wala nangyari sa negosyo ko French price ang ginawa ko pinakinggan ko na yung nag-offer hindi ko alam na crowd one eh pagdating sa pwesto ko sinabi lang niya crowd one tapos digital. Yo, sabi ko, baka this time baka this time pwedeng may mangyari na sa akin kasi digital na 'to. Kakaiba 'to, digital euro. Wala kaming bibitbiting item. So na ako nag-isip na baka may mangyari na. Kumaga, bumalik ako sa pagka-positive. So 'yun, lahat ng mga uh, lahat ng mga ginawa ko before, inulit ko lang. Meron na ako binago. May binago lang ako kasi bago ako magsimula, January 1, 2020. So, December 31, noon, 2019, bago magpalit ng taon, nag-iisip na ako. Kasi nag-join ako gabi, alas 8 eh. Bago magpalit ng taon, nag-iisip na ako noon. Baka this time ka ako, may mangyari na sa akin. Ano yung mga dapat kong baguhin? Ano yung mga dapat kong gawin? Baka merong mali. Baka may sobra. Sinimulan ko yung negosyo to, minahinsat ko na sarili ko. Ano yung mga babaguhin? So ngayon, sabi ko, ano yung inisip ko lahat? Ang inisip ko lang talaga noon yung attitude na pwedeng baguhin. Yung attitude na dapat this time wala nang halong duda. Kapag ginawa ko to, dapat isipin mo uh, nakarating ka na. Kumbaga, isipin mo nangyari na. Yung pangarap mong matagal mo nang inahanap, isipin mo nangyari na. Ang nakatingin ako noong 2021, 2020 ako na join, 2021 nakatingin ako ini imagine ko na may sasakyan ako, may bahay ako. Kumikita na ako. So doon ako nakatingin. Kumbaga nakatingin ako sa destination ko. Kumbaga tinatawag nga natin 'yun na vision. So kailangan dito may vision ka. Pag wala kang vision, wala ang hirap kumilos pag wala kang vision. 'Di ba? Nakita mo sa mga company mission tapos vision, 'di ba? 'Yun 'yung pupuntahan mo. Dapat alam mo 'yun. Kasi pag alam mo yon alam mo magiging mission mo. Kasi may vision ka Okay, so yung vision ko, so ngayon ang mission ko, ito. Trabawin ko ng trabawin to, papunta rin sa vision ko. So, yun lang. Kaya, every single day na ginagawa ko to, uh, hindi ako nagkaroon ng duda. Na makaka- kahit na nahihirapan ako, kahit dumating sa point na wala nang gumagalaw sa grupo ko, left and right, Tuloy lang ako. Naniniwala ako na may makukuha ko. Naniniwala ako na susulpot at lalabas yung mga leader na hinahanap ko. Naniniwala talaga ako. Kung merong hindi gumalaw, merong active na naging inactive, merong grupo na nawala yung grupo. Nangyari sa akin yan noong panahon ng pandemic. Tapos pagdating ng May, June, nagkaroon ng issue sa sect tapos nagkaroon ng rewards problem yung mga misunderstanding sa rewards so dumating sa akin yung time na yan ubos lahat ng grupo pero ako sabi ko mawala na kayong lahat wag lang ako sabi <laughs> ko ang dami dami tao sa mundo kung mawala kayong lahat pwes tutuloy ako bakit? kung kayo bumitaw sa crowd one saan kayo pupunta? yun na nasa utak ko saan kayo pupunta? Iwanan niyo ako mag-isa, ako tutuloy. Maghahanap ako ng bago kong makakasama. Okay, sa lahat ng mga kasama ko ngayon, mga leader ko ngayon, karamihan ngayon dyan bago. Opo, karamihan dyan bago. Okay? So, hindi ako tumitigil na maghanap ng bagong leader. Pag ayaw mo, dyan ka muna. Pag mabagal ka, dyan ka muna. Pag pabebe ka, dyan ka muna. Pag negative ka, dyan ka muna. Pag puro ka reklamo, dyan ka muna. So, ako tatrabaho muna ako. Maghahanap, ko, maghahanap ako ng makakasama ko sa journey ko na hindi pa bigat, na hindi pa bebe. Yung sasabay sa kilos ko. Tudo ako maghahanap. Maghahanap ako. Bakit? Ang dami-daming tao sa mundo. Bakit ako magtsatsaga sa mga taong ayaw? So, yun yung pananaw ko. So, kung hindi ko nakita ngayon, Baka bukas may bago akong leader. Hanggang sa lumabas siya. So hindi ako tumitigil kaya siguro yun yung dahilan kung bakit patuloy akong narito. Hindi ako nawawala ng income. May bagong leader lagi. Kasi hindi ako nagpapa-apekto sa mga taong ayaw. Huwag kang magpo-focus sa mga negative na tao. Meron ka lang narinig sa kapitbahay mo, ini-internalize mo na kaagad yung negative. Di ba? Kanina lang may leader ako, taga Takloban. Bagong leader ko 'yon. Nakuha ko lang sa YouTube. Tapos nag-invite. Pinasaan ako ng mga screenshot ng mga pinasa sa kanya. Mga negative about SEC, BBC, o ano anong-anong CC ya, CC. Sabi ko, anong-anong sinisisi nila. <laughs> ang dami-dami nilang reklamo. Sabi ko, ito yung sagot. Sabi ko, isend mo na lang yan. Pag hindi niya tinanggap yung sagot natin, yung paliwanag natin, okay? paala na siya. Wala na tayong magagawa. Wala tayong control doon. Basta tayo, sinagot natin yung about sa mga negative issue. Okay? Pag hindi nila tinanggap yung sagot natin, oh, it's up to them. So, wala tayong control doon. So, ibig sabihin lang nun, hindi siya para sa crowd one. Okay? Hindi siya para sa crowd one. Huwag kang mag-aksaya ng panahon sa mga taong hindi para sa crowd one. So kasi kung para sa crowd one yun, mas maniniwala siya sa mga facts kaysa sa opinion. Diba? Dalawa lang ang paniniwala mo eh. Opinion versus facts. Pero bakit sila naniniwala sa opinion? So ibig sabihin, makitid utak ng tao na yun. So, kung makitid utak niya, bakit ka mangihinayang kung hindi siya sumali? dapat na hindi siya sumali, dapat na hindi niya naintindihan yung mga oh, paliwanag natin, yung mga facts, dapat na hindi niya tinanggap, ibig sabihin, hindi siya para dito. So dapat, ngayon pa lang, magpasalamat ka dahil nakita mo na. Ah, okay lang. Hindi niya naintindihan. Hindi siya naniwala eh. O di, ano kawalan dun? Hindi kawalan sa'yo yung tao na yun. Ibig sabihin, nakita mo na agad kung sino siya eh. Ihanap ka kagad. Hanap ka na. Bago. Mag-create ka na mag-create ng bago. Yung bago na maniniwala sa mga facts kaysa sa opinion. ganito <laughs> prinsipli lang naman eh. Kaya maraming tao hindi makausad kasi lagi nakapokus sa mga negative. Sana wala ng BBC problem. Sana wala ng SEC problem. Sana wala ng withdrawal problem. Puro ka sana. Hindi mo pwedeng baguhin yan. Ikaw ang mag-adjust. Ikaw. Alam mo, kasama yan sa obstacle natin. Kasama yan. Pag walang obstacle, napakadali yan. Okay? Pasalamat ka nga, meron yan. Sinasala kung sino talaga yayaman. Sinasala lang ng Diyos. Okay? Sinusubukan ka lang kung para dito ka. Kapag ikaw nagpadala sa mga negative, isa lang ibig sabihin nun, kagaya ka rin, na, kagaya ka na rin nila. Okay? 16 months ago. Tapos after 5 months, may mga napajoin na ako. Hanggang ngayon, almost 1 year na mga bumitaw. Nakatingin lang sila sa atin. Nakatingin, nakaabang. Nakita nila, bakit si Harold hanggang ngayon tuloy-tuloy ah? Bumitaw na nga ako ah. Nakita pa rin siya. <laughs> Akala niya siguro, pag bumitaw ka, pag bumitaw siya, hindi na ako kikita. So pinatunayan ko sa kanila na kahit mawala ka, kikita ko. Bakit? May kwento nga ako dyan eh. Tapos isang kwento na lang. Ito kwento ko. Merong isang warrior. Lalaban siya sa ano, ah, uh, mayroon siyang warrior bagong kasal. Bagong kasal siya eh. Eh di ba honeymoon? Honeymoon eh. Di ba? Biglang mag-honeymoon na. Biglang may kumatok. Pinasasabi raw nung hari. Sabi, warrior. Sabi niya ganun. Kasi siya yung leader eh. Warrior. Hey, master warrior. Ah, master warrior siya eh. We go to war stop honeymoon. <laughs> sabi niya, stop honeymoon. We go to war. Okay, ngayon, stop yung honeymoon. Ano mo, sabi niya doon sa babae, sa asawa niya. Uh, sweetheart, you stay there. Me, go war. You stay there. Okay? Me, come back. Sabi niya, gano'n. Okay? Me, come. Okay? Tapos umalis sa gera pagbalik ng warrior after mga ilang buwan, six months o oh, six months bumalik, pagbalik ngayon ng warrior, nakita niya ngayon yung asawa niya, yung naudlot na honeymoon, malaki na yung tiyan. Naudlot na ngayon honeymoon, malaki pa yung tiyan. Sabi <laughs> niya, sabi niya ngayon sa sweetheart niya, oh, me no come, many months come, Me no come. How come, baby come? sabi niya ngayon, ha? Sabi ngayon, ngayon ng sweetheart. Sabi ngayon ng sweetheart niya. Yes, honey. You no come. Many months come. But many men come. That's why baby come. <laughs> yeah, kahit wala raw siya, maraming dumating. <laughs> na lalaki. Kaya ganyan, karoon ng baby cam. So, ganun lang yun. Okay? O, o, sila, wag sila magtaka kung bakit nagiging successful yung mga leader ng crowd one. Kahit maraming bumibitaw, nag-aabang sila ng failure natin. Kala nila, pag nag sila, hindi ka nakikita. How come? How come? Bakit nagkaganyan? Bakit ka kumita? Bakit kayo maman? Nag-quit na nga kami kasi ang katwiran ng mga tao, okay, payayamanin ko si Appline. Huh? Si Appline? Siya lang ang yayaman. Lagi nilang nasa isip, si Appline lang yayaman. Kaya ayaw niya kumilos. Simple lang naman yan eh. Pag lumipat, pag mitaw ka kay crowd one, kasi ayaw mo mag-crowd one, kasi ang feeling mo, yayaman yung upline mo. Okay? Kasi kikita, siya, kikita yung upline mo. Kaya minsan tinatamad ka kumilos kasi piling mo yung apply mo kikita. Okay? Tandaan mo, kahit hindi ka pa nagka-crowd one, marami nang kumikita nang dahil sa iyo. Pag sumakay ka ng jeep, kumita yung jeep ni driver. Kumita yung operator. Pag bumili ka ng bigas, kumita yung tindahan ng bigas. Kumita yung dealer. Kumita yung farmer. Kumita yung may-ari ng lupa. <laughs> lahat kumita ng dahil sa iyo. Nung nagtatrabaho ka bilang empleyado, kumita yung boss mo. Kumita yung employer. Okay? So lahat ng ginagawa natin, merong nakikinabang sa mga ginagawa natin. Pero pipili ka lang. Saan mo gusto? Pinagkakakitaan ka pero hindi ka mayaman? o pinagkakakitaan ka pero mayaman ka. Diba? So, wag nyo masyadong isipin. Kikita yung apply nyo. Isipin mo ikaw. Ano makukuha mo dito? Wag mong isipin kung ano makukuha ni apply. Pagka nagtampo ka kay apply, tapos nag-quit ka, katingin mo ba? Kanino ka nag-quit? Hindi ka kay apply nag-quit. Nag-quit ka sa pangarap mo. Totoo yun. Bakit? Pag nawala ka sa negosyo to, saan ka ng opportunity ngayon na kagaya ni Crowd1? Wala na. Tao na ang multilevel marketing with digital marketing. Crowd1. Imagine nyo yun. Napatunayan na natin for the past two years. Napatunayan na. Nag-iisip ka pa ba? Okay, meron akong pinsan kanina. Nagsisimula pa lang ako sa negosyo to. In-invite ko na yung pinsang ko. Kanina nag-chat sa akin. Kasi dati ang dami niya excuses eh. Ang dami niya excuses dati. 16 months na nagdaan. Nagsisimula pa lang ako. Unang buwan ko pa lang in-invite ko na yung pinsang ko. Kanina nag-chat. 16 months after. Nagparamdam na naman. Ang sabi sa akin, Turuan mo ako dyan. Hirap na ako sa trabaho ko. Pahirap ang pamakakuha ng sweldo. Para ako nang lilimos, sabi niya ganon. Sabi ko, walang problema. Panoorin mo yung video ko. Sinid ko sa kanya. Hindi niya na naman niya naintindihan daw. <laughs> sabi ko, baka, isip, isip ko lang, baka naman pag nanonood ka, skip ka ng skip. Baka naman pag nanonood ka, may nanonood ka rin ng TV. Hindi mo, ang, sabi, ang ganda nga lang sinabi ko eh. Pre, sabi ko, panoorin mo at unawain mo insan. Sabi ko, panoorin at unawain. Pinangunahan ko na eh, kasi alam ko hindi na naman maintindihan eh. Ang ganda-ganda ng presentation ko, Tagalog na nga. At napakasimple. Ang dami nga nagsabi, ang daling intindihin. Ikaw lang, hindi nakaintindi. <laughs> Isa lang ibig sabihin nun. Baka puro skip ang ginawa. Skip, skip, skip. Okay? So, tinanong nyo, 16 months ago, 16 months after, hihintayin mo pa ba na ba mapunta ka sa dead end bago ka maghanap ng lilikuan? Marami ka ng lilikuan sa ginagawa mo ngayon habang bumabiyahe ka. Meron ka ng option para lumiko dito sa way papuntang crowd one pero hindi mo ginawa. Tumirecho ka pa rin. Alam na alam mo na yung dulo ng pinap... Alam mo na alam mo na yung dulo ng dinadaanan mo. Kung employment yan, wag kayo magagalit ha. Alam na alam mo na yung dulo ng dinadaanan mo, employment. Yung dulo niyan, dead end. Walang finish line dyan. Ang finish line dyan, broke. Bakit ayaw mo pa rin tuloy ang crowd one? Lihis ka ng lihis. Nasa racetrack ka na ng crowd one lumilihis ka pa. Hindi ka makakarating sa finish line. Lumilihis ka sa racetrack. Tapos babalik ka after six months. After seven months, babalik ka na naman. Sinayang mo lang yung seven months. Sinayang mo lang yung six months. Sinayang mo lang yung one year. Kung hindi ka tumigil, malamang nakarating ka na. Kung hindi ka tumigil, malamang may progress kung hindi ka tumigil, baka binigay pa sa'yo ng Diyos. Kasi nakita niya, isidido ka. Sinusubukan ka lang kung gaano ka katibay. Alam na alam mo naman na ang pagyaman ay hindi madali. Hindi madali ang pagyaman. Bakit hinahanap mo yung madali? Pag nahihirapan ka, ibig sabihin, tama dinadaanan mo. Tama yan kasi nahihirapan ka. Dumadaing ka ng dumadaing. Tuwing nahihirapan ka, dumadaing ka. Ang hirap. Walang sumasana eh. Nag-invite ako sampo. Walang dumating kahit isa. In-invite ko yung best friend ko. Is come down. Bibigyan ko kayo ng ano. Bago ako matapos, bibigyan ko kayo ng program. Huwag kang mag-iisip. Ang gawin mo, magtrabaho lang. Ulitin ko, huwag ka nang mag-isip. Trabahohin mo na lang itong program na bibigay ko sa'yo. Sa employment, pag nagtatrabaho ka, nag-iisip ka ba? Di ba hindi? Pag sinabi ng boss mo, pumasok ka, pumasok ka lang. Pagdating sa office, kung ano papagawa ko sa'yo, gawin mo. Hindi ka naman nag-iisip eh. Nape-pressure ka ba kung malulugi kumpanya o hindi? ang nape-pressure yung boss mo. Kung paano malal kung paano kikita yung kumpanya niya. Kung paano lalago yung kumpanya niya. Siya ang nape-pressure. Ikaw papasok ka lang. Gagawin mo lang kung ano yung inutos niya. Kumbaga yung boss mo nakakaalam. Punta ka doon, punta ka diyan, gawin mo to, gawin mo to. Alam ng boss mo kung ano yung papagawa sa iyo. Yung boss mo nape-pressure mentally. Ikaw trabaho ka lang deliver mo lang kung ano yung sinasabi. Okay, nakuha nyo? So, sa crowd one, ganun. Minsan, gawin, minsan, kailangan mo maging utak employee dito. Ang gawin mo, gawin mo lang yung daily routine mo. Gawin mo lang. Mag-time in ka sa umaga. O, gawa ka time card. Time in ka. Simula na ng crowd one. Ilang oras ang trabaho? Eight hours. Mag-break time ka isang oras. O, na hours. Mag-overtime ka pa four hours. Isipin mo, empleyado ka. Sa lahat ng oras na yon, ibibigay mo oras na yon, lahat kay Crowd1. Ano gagawin mo ngayon? Ano ngayon ang activity mo? Kailangan sa maghapon, may makausap ka na hindi bababa ng sampu. Sampu, ah, ibig sabihin yung sampu na yon, sampu ang gandalawampu, araw-araw, na mapapresentahan -ma mo ng business. It's either video call, Zoom presentation or house meeting. mamili ka. Basta makumpleto mo yung sampu araw-araw. Okay? Tapusin mo yun araw-araw. Sa loob ng one week, ilang ta ilan tao yun? 70. 70 yun. Sabihin mo ng 10%, may pitong sasali sa'yo. Kaya yung 70, sabihin mo ng 5% na lang. May tatlo o hanggang apat ang sasali sa iyo. Kung 5% lang ang positive. Numbers game lang naman to. Numbers game lang. Wala kang mapapasali pag wala kang kinakausap. Tatlo lang kinausap mo. Nung tatlo ayaw, ayaw mo na rin. Isipin mo 5% mentality. O 10%. 5 to 10%. Kahit nga 5% na lang eh. Kausap ka ng sampu. Meron dyan. Sa dalawampu, may isa. Hmm. Diba? Sobrang. Sobrang na yon Sa dalawampu, may isa. O may lalabas kang isa. Eh ilang buwan ka na, kahit isa hindi ka makakuha. Bakit? Eh hindi mo pa nakukumplay na yung dalawampu eh. <laughs> Eh, Ilang buwan ka na hindi pa, ilang buwan ka na ilang buwan ka na sa crowd one, hindi ka pa nakakaapat, hindi ka pa nakakatatlo. Bakit? Hindi ka pa nakakasampu, hindi ka pa nakakadalawampung invite. Kailangan na, na presentahan yung dalawampu. Araw-araw sampu. Sa two weeks, 140. O kung first timer ka ngayon, may two weeks ka para kunin yung Piraplos. Mag-invite ka na sampu. Kada araw, 140, two weeks. Sa so 140 na yun, ewan ko na lang pag wala lumabas na apat. At pag lumabas yung apat, yun ang unang goal mo. Apat. Pag pumasok yung apat mo, yung apat na yan, mag-go goal din sila. Ituro mo lang yung ginawa mo. Duplication lang. Ituro mo lang. Lalabas din yung apat nila. Doon na siya mag-isimula. Pag nagawa ng apat mo na maka-apat, kasi yung apat mo, manageable pa yan. Apat? Apat yan eh. Direct mo yan eh. Kausap mo yan oh. Mag-meeting kayo. The moment na naglabas ng pera yan, decidido yan. Naglabas ka ng pera eh. Kailangan naintindihan niya yung gagawin niya ha. Baka mamaya, ang presentation mo, investment. Hindi kikirus yan. Basta ipaunawa mo, pag nag-join ka rito, kailangan natin makaapat ha. Doon tayo magsisimula. Pakita mo yung power of four program. O siyempre, naka-mindset na yan, mag-aapat. O sige, tirahin natin. Ito, kailangan sampu araw-araw. Kausapin natin, ha? O, sa loob ng 14 days, makakaapat sila. O, kikita ka na naman dun. Ganun naman ang gagawin nila sa apat nila. May goal, tapos may plan. Then, action. Ganun lang. Equals result. So, huwag nyo na pahirapan. Okay? Ganun lang. Ganun na kasimple. Pag walang action, walang result. Pero bago mag-action, ulitin ko, mag-goal ka muna. Ang goal mo, apat. Ang plano mo, 10 person per day. Two weeks. Okay? Then, ang outcome niyan apat makakakuha ka. Makalampas pa. Okay? Ganun lang. Kahit nga bahay, hindi naman matatayo yung bahay pag walang plano. May plano muna yan. Okay? Baka wala kang plano. Baka hanggang ngayon, yung isang daang kaibigan mo, hindi pa nakalista. Ilista mo yan. Kailangan mo ng prospect list. Unang step, prospect list. Baka wala ka pa hanggang ngayon. Gumawa ka na ng prospect list. Tapos, trabawin mo na. Para next year, ikaw naman ang nagkukwento kung ano na kinikita mo next year, ikaw naman ang nagsasabi ng mga achievements mo. Next year, may time freedom ka na at may financial freedom ka na. Next year, simulan mo na ngayon. Daily activity. Daily activity lang guys. Okay? Tanda mo, pinakita ng Diyos sa'yo ito kasi alam niya para sa'yo ito. Pinakita ng Diyos sa'yo ito kasi alam niya, kailangan mo to. Pinakita ng Diyos sa'yo ito kasi dinasal mo to. Pinakita ng Diyos sa'yo ito kasi alam niya, yayaman ka dito. Nahahadlangan lang yung pagyaman mo kasi nauunahan ka ng mga discouragement. Tsaka wala kang plano. Kumbaga, binigyan ka na ng lupa ikaw na bahala. Aralin mo kung paano magsaka. Aralin mo kung paano magtanim. Binigyan ka na ng lupa. Ikaw na tatrabaho niyan. Pag hindi ka namunga, pag hindi namunga yung lupa, pag hindi natanim yan, ang lupa na yan, wala kang aanihin. So, ibig sabihin, ang crowd one, lupa ito na binigay sa'yo ng Diyos. Lahat tayo binigyan ng lupa sa crowd one, pero hindi lahat nag-harvest. Kasi hindi lahat marunong magtanim. Yung mga tinuturo namin sa inyo, 'yan yung mga step by step paano magtanim. Gawin mo na. Gawin mo na. Okay, thank you. Salamat po.